my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger. For more videos, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click that notification bell para updates the latest uploads. And for today's video, we are back with another makeup tutorial. Sobrang na-miss ko po ang mag-makeup. Ngayon, simula nga nagkaroon tayo ng changes sa ating skin. Affected na rin po yung aking skin sa face. Recently, nagpalit ako na aking makeup routine and I think this will be helpful to anyone who has sensitive skin, especially if super dry nung face nyo or marami kayong patches sa face like me. Hindi nyo lang masyadong nakikita siguro with the camera and the lighting, but in person, it's much more red and also may mga dry areas ako. So if you also have sensitive skin or gusto nyo lang ng very moisturized yung looking ng inyong makeup, please keep on watching. So, ito na nga yung current face natin, guys. Without the makeup. Marami kasing nagpuna sa inyo nung last makeup look ko dun sa aking weight loss journey. So, yan. Gusto kong i-share sa inyo kung paano ko ginagawa yung makeup ko ngayon. Especially nga na nag-iba na yung texture ng aking skin sa face. Siyempre, magsimula tayo sa ating skincare. Pero hindi ko na papakita yung mga skincare ko now. Kasi nga, lahat yun ay prescribed ng aking doctor. Since may iba-iba tayong skin type, pero keep it really moisturized kasi kapag naglapat tayo ng foundation sa skin natin tapos may mga dry areas, magpa-patch up agad siya. Next natin ay mag-alcohol tayo ng ating kamay. Alam niyo na, virus is real, so let us keep. Kasi ako ngayon, hindi na ako masyado gumagamit ng tools sa aking face kasi mas gusto ko yung hands ko na lang dahil nga medyo sensitive yung skin ko talaga recently. Kamay-kamay na lang tayo, sis. So, hindi na ako naglalagay ng primer for my everyday makeup. For my base, gusto ko yung may matinding SPF sa aking face kasi nga, super sensitive niya. So, kapag naerawan ako or nainitan, mabilis siyang mamula, magkaroon ng mga bumps. I'm using the Sunglow by Fresh Cream Tinted Sunscreen. Honestly, simula nung pagkakuha ko siya, ito na yung lagi kong ginagamit sa aking face kasi nga, yung coverage niya, it's good enough to cover my redness. Nagbe-blend siya well with my dry patches. And at least, may SPF na siya. So, kapag lumabas ako, laban na. Tapos, ang technique ko, pag nakikita ko na yung parang mga dry na patch, ipapat ko na siya, hindi ko na siya parang swirling motion. Kaya naman ako hindi gumagamit na ng sponge. Medium coverage na siya. Kapag ginamitan ko pa siya ng sponge, mas naging thin yung coverage niya. Baka maging light na lang. So, hindi niya talaga makover yung iba kong chismis sa face. At kasi ngayon guys, tag-ulan na, ang init pa din pag tanghali. Talagang pili kayo ng base nyo na may sunscreen na. Sobrang dali lang talaga ng routine ko guys ngayon. Kasi nga, hindi rin ako pwede masyadong mag-layer ng sobrang daming product. Ang nice lang niya ng glowing siya. Na-cover niya yung redness. I really like it. Sobrang nakakatuwa talaga tong Sunglow. Sobrang proud ako kay May tsaka kay Ray na nagawa nila tong product na to. I love it. For my concealer, ang i-conceal ko lang yung kunyari dito sa under eye as highlight and also on my nose. Tapos kaunti dito sa may mouth area kasi nga may mga kachismisan ng pagkapula. Ang gagamitin ko itong Loreal Infallible Full Wear. What I like about this kasi medyo matte siya. So, kapag nilagay ko siya under my eye, hindi siya ganun sobrang mag-crease. And again, pat lang tayo. Kung gusto nyo
nyo gamitan ng sponge or ng brush. Talagang ngayon, for me, gusto ko hands lang muna talaga kapag mga base kasi ayokong sobrang na ano yung mukha ko. Feeling ko kasi mas madali ko nakokontrol yung pressure sa face ko kapag hands lang. Ayan o, nakita nyo guys, sobrang may mga patch. Kailangan ko siyang itap. Then next is, I do my brows. Simula nung nag-lockdown, hindi na ako nakapagpa-ayos ng kilay ko, mga sis. Gumagamit lang ako ng brow pencil and brow gel. So, ibabrush ko muna yung kilay ko para makita ko kung saan ako maglalagay ng brow pencil. For my brows, I'm using Sunnies Face Brow Pencil. Lifebrow. Tagal nating di nag-makeup tutorial na hindi nasa space shuttle, So, sa mga manonood ngayon, baka naman, panoorin nyo na. Tsaka, with this look, usually nakamask naman tayo pag lumalabas. Talaga ito, doon yun na yung energy niya sa pagkikilay, sa eyeshadow, ganon. Mukhang matagal-tagal pa ako makakapagpa-wax ng kilay ko. For my brow gel, recently ko lang siya na-discover sa aking pagtatambay sa Shopee, So, ito ay ang Brow Boss. Brow gel siya. Hindi siya yung kailangan basain and clear talaga siya kapag in-apply sa brows. Medyo kumakapal na talaga. As in, papunta na talaga sa King Kong, mga kakilayan. And then next, yung ating eyes. May magugulat kayo, tinanggal ko na sa routine ko. Hindi na siya bumabagay sa akin. Ngayong quarantine, humabahaba na yung mga pilik mata ko. So, I'm using my favorite mascara, the Heroine Make Long and Curl Mascara. Gusto ko siya kasi talagang tayong-tayo yung lashes ko. As in, akala ng mga tao naka-extensions ako. Pero hindi, kasi wala pa akong budget. Love it! Hinipe yung sarili. Love it. Tapos, ang technique ko, ginagawa ko talaga siyang super close sa aking lash line para mukhang naka-tight line yung aking eyes. The Verge! Oh, the Verge! And then, next, the brown eyeliner. Hindi ko alam kung kailan ko ba ito hilang pinakita sa inyo na ginagamit ko yung mga brown eyeliner sa mga makeup tutorials ko. So, ang technique ko for my eyeliner, iti-tilt ko yung head ko na ganun, na nakatingin sa salamin para masundan ko ng malinaw. Kaysa yung nakaganyan kang straight, tas tsaka kalilinya. Mas madali pag naka-tilt para mas close sa lash lines. Yes, totoo ho ang chismis na inuuna ko yung mascara kaysa
siya sa eyeliner para alam ko na kung saan lang yung space ko for eyeliner. Kasi usually, kapag inuna ko yung eyeliner, ang tendency nun magiging makapal siya. Tapos tsaka ko siya i-curl. So, parang lalong liliit yung mata ko. Instead of nauna ko yung mascara, alam ko na yung space para sa eyeliner ko. Tapos dapat nakanganga kasi doon nang gagaling yung balance mo eh. Tapos lagyan mo ng konting arte sa dulo. So, kayo mag-alala, brown lang siya. So, kahit hindi niya ma-perfect yung wing, carry. Kasi hindi siya ganun ka-harsh tignan. O, diba? Simple girl na lang tayo mga sis. Love it. And then after my eyes, ilalagay ko na yung aking cheek. And for my cheeks, ginagamit ko tong Tinted Lipscreen Sunglow by Fresh. Again, kasi with SPF din siya. And medyo may sheen yung lipscreen nila. So kapag in-apply ko siya sa face, medyo dewy siya. And ang ganda ng pigment niya, kahit konti lang yung ginagamit ko. Gagamitin natin yung ating sponge. Charot. Dilemma ko sa pagme-makeup simula nung nagkaroon ako ng skin problem na parang paano ako magiging dewy ulit? Eh kasi nga ang dami kong dry patches. So ang tendency kasi kapag gumamit ka naman ng mga highlight tas may mga patches ka, baka ma-emphasize lang niya yung mga pores, yung mga dry skin. So kailangan ko talaga ng cream base na products on my face. Dewy-dewy lang siya sis. And ang nakakatuwa dito, whole day naglalast yung parang dewy effect niya. Sunkiss ka, be. Picture mo ka sunkiss, be. So, ang gagamitin ko to set my face is the Marc Accomplice na powder. May glow siya, pero hindi siya sobrang pasabog na glow. Ma-achieve pa rin natin yung dewy effect when we set the face. So, ito na siya. Nagulat kayo, hindi na ako naglalagay ng highlight. Parang hindi ko masyadong bet na maglagay ng highlight kasi nga baka may tamaan na parang dry patch, just ma-emphasize lang siya so hindi yun nakaka-fresh. And then, of course, yung ating nose, huwag nating kakalimutan mga sis. So, again, I'm still using the EB Advanced Iconic to my nose contour. For our lip, make sure na nakapag-lip balm kayo. And this is my favorite, the Lucas Papa Ointment. Kung matagal na kayo sa channel ko, alam nyo na lagi ko itong ginagamit. Kasama to sa skincare ko actually. So, kung hindi nyo pa siya nalalagay, ilagay nyo na siya bago kayo maglagay ng lip product nyo. And for my lip, underrated tong brand na to. Yung Lilac by Maymac na products. Ang ganda ng formula ng mga liquid lipstick niya kasi super light. Hindi rin siya drying na matte. Parang satin siya. Ito yung shade na ginagamit ko, Zahara. Nagde-dry down na siya. Ang ganda niya, talagang hindi siya yung nakakabakbak ng lips, hindi rin siya madali matanggal, and super light, para lang siyang tint, pero liquid lipstick siya. This is it for today's video.
video and I hope you guys enjoyed my makeup for sensitive skin. Everyday makeup lang naman siya guys. Kung kailangan nila magmukhang fresh sa mga Zoom meetings nyo or sa mga biglaang grocery, ganyan. Mga konting paglabas lang naman dyan. And what I like about this routine is it's packed with SPF. Safe tayo every time lumalabas tayo, especially ngayon na medyo maaraw. So, ayan. I hope you guys enjoyed this routine and very easy lang naman siya, diba? And na-achieve pa rin natin yung glowy and fresh makeup despite meron tayong mga problems with our skin sa ating face. So, ayan. I hope you guys learned something from this tutorial and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek and Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!